أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wassalamualaikum warahmatullahi Allah subhanahu wa ta'ala. Salawati wa salam kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mahuli mga kalatsahan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Yang misat kita niyo nasinpo kagagsahan na po. Pangbumatong na pagkasambahayang tarawih. Jadi kita niyo nagpuon-puon hanggang na sa Allah subhanahu wa ta'ala. Mahuli mga umat Islam. Allah subhanahu wa ta'ala nagpapanjari amuin surga matawag surga kaya panjari niya din ang mga surga kaya panjari niya yaw ng jannatun na'im iba sing kaiwanan niya mahuli halang sa surga atau surga ini sin Allah subhanahu wa ta'ala sa rayaw surga sa taas-taas ano na yung jannatul firdaus lam sa Rasul sallallahu alaihi wasallam magkano mangayon ba Allah ta'ala surga in pangayon niyo ano rin sa taas-taas surga ang jannatul firdaus. Siya rin sa taas-taas surga, hataas niya kung arasin Allah subhanahu wa ta'ala. Demikian din Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya banjari niya yung mga malaikat. Dahil ang mga malaikat, pinisin Allah subhanahu wa ta'ala. Sa taas-taas yaw ni Mikail, yaw ni Jibril, yaw ni Israfil, yaw ni Malakul Maut. Hindi ang mga malaikat, ini ang pagpinisin Allah Ta'ala ang imasukkan niya. Kaya lang ini ang katad malaikat, ano ni Jibril alayhi salam. Aminul wahid. Kaya kailangan tulad sa Allah Ta'ala magdarasin wahid harap pagkataan kanabihan. Demikian din Allah subhanahu wa ta'ala umat al-Islam nagpapanjali tampat di hamid lugar matawag lugar nagpapanjali sa Allah subhanahu wa ta'ala mamulit pinig niya sa rayaw-rayaw lugar Darayaw-rayaw tempat anu lain Makkah Mukarramah Baitullahil Haram. Dialami sin Allah subhanahu wa ta'ala. Demikian Allah subhanahu wa ta'ala Yapan kanila'y mga manusia sa rayaw-rayaw dagpo sa rayaw-rayaw lupa sa rayaw-rayaw warna. Hindi halal si mga manusia kaya panjari niya pinitay sa rayaw-rayaw makhluk manusia kaya panjari niya ako na mga sila kanabihan ako na yung mga kanabihan Baby ang kanabihan ini mesab si Allah subhanahu wa ta'ala sa rayaw-rayaw nabi amo na yung mga sila karasulan ulil azmi minar rusul kaya kuhanan si Panginoon Muhammad sallallahu alaihi wasallam Isa alaihi salam Ibu Musa isiyo pa hinu nagalma Ibrahim
Sulit hamba Rasul ini kesabsin Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya yang bisa saraya-raya Rasul. Ya wahai saraya-raya Rasul, amunai Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lebih menakatan kerasulan. Mahu didamikkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nagpapat dari halang sinahangkap itu adlaw. Itu adlaw, halang sinahangkap itu. Tapi piningan sa isarayaw-ayaw adlaw. Amo na ilaw o Jumat. Amo rin adlaw Jumat. Sarayaw-ayaw adlaw pinin sila Allah ta'ala. Damikkan ni Allah Subhanahu wa ta'ala. Nagpapan dari misal halang sinahangkap tahun hanggang tag-2 bulan. Halang sinahangkap tag-2 bulan, ini nisab sinallahu Subhanahu wa ta'ala sa rayo-rayo bulan. Amo na imbisita singkitan ng ayaw. Amo na in syahru Ramadan. Amo na bulan Ramadan. Sa rayo-rayo bulan na nakatag bulan, ini sinallahu ta'ala. Nagdarasing barakat, nagdarasing ni'mat. Amo na bulan Ramadan. Mahulihang bulan Ramadan, tatluan adlaw at tawag-hawag nagsab adlaw yung taon niya. Di pamamalahin bulan Ramadan, pinisi Allah ta'ala, piningan sa sarayaw-ayaw. Halang si bulan Ramadan, ano na Laylatul Qadar. Intanda sing kabasaran sin Allah Subhanahu wa ta'ala umat Islam. In hampu adlaw atau hampu dum halang simulan Ramadan, lalu sin Allah Subhanahu wa ta'ala labi marayaw dahil hangi bulan. Labi marayaw dahil hangi bulan. Bago muna tunay pag-ibadat halaw sin adlaw sin dumyaw. Amo na inhamputan, magtag na kawantag isa, sambil maripa, katuan atau kawantag siya. Laylatul Qadar. Umat al-Islam bulan Ramadan, pagkukuyang sin kita ni. Ako itong pagpupuyakan sin kita ni. Yabay pa si Rasul sallallahu alaihi wasallam dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man qama Ramadan imanan wa ihtisaban, ghafara Allah ma taqaddama min dhanbi." Dalam si Rasul sallallahu alaihi wasallam, isiw-siw, hindi mo na simbulan Ramadan, hindok niya nanguasa siya hanggang si Ramadan sarta imanan wahtisaban, nagkaroon niya sa sikapang kung sila Allah Subhanahu wa ta'ala ibulan niya kung sila Allah ta'ala wahtisaban ay hanag-hunag siya sintong pa sa Allah ta'ala yung nagpanusaklas siya mag-ibadat pa Allah Subhanahu wa ta'ala. Bukun pakita-kita karena si Allah Ta'ala. Nanang si Rasul sallallahu alaihi wasallam, bakit kung hinang sige ko yung sinaku? Ang pulong si Allah Subhanahu wa ta'ala impartusahan na hinang-hinakaw. Ang pulong si Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik pa si Rasul sallallahu alaihi wasallam, dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kaitaan niya mga sahabat niya. Demikian kita niya kaitaan sa si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kad ja'akum syahru Ramadan. Lalu sudah sabun nato, dimatok na kayo in bulan Ramadan. Iftarallahu alaikum
manusia. Yang menggunakan Yusuf Allah Subhanahu wa Ta'ala in menguasa kemuhamulannya. Himamaihi usuk, himata himaas at taray namun tinakilbalik na siya. Maka harusnya kewajiban kabutan itu munaj. Hawa itu kudurnya. Lalu Rasul sallallahu alaihi wasallam hakulah makan ini tubatang fihi abwabul jannah. Dipaukap si Allah Subhanahu wa Ta'ala harap simpulannya ingkalawang lawangan sa surga. Dipaukap si Allah Ta'ala ingkalawang lawangan sa surga. Bangkawin mo ng sinadyan mo. Bangkalisal ka ubus na tumulang Ramadan, makaabot pakilay mo susunod. Bangkawin mo sinadyan mo hamulan nini. Ini kau berpuasa kau tak silang Allah Ta'ala sino tumay kau nakalamot kau makasunod dalam susurga. Alam sin lawangin. Pasurong ko silang Allah Ta'ala walang susurga. Mukmin pasurong. Bumatay kumpara. Makasunod sila. Habang tak sinabi suka mo ng kalawang-lawang susurga mo ng Ramadan. Di makasunod surga. At hindi sila pagkasunod ng kalawang-lawangan ini. Hindi naman sila kumpar, hindi naman sila munafik, hindi naman sila musyrik. Di pagkasunod tuan pagkalawang-lawangan ini. Sa mga kahita, simusulang silang kawayan silang mauta. Apangan na nato, sabat mayamak nato dahil niya tayo bulan Ramadan, insya ibadat kumalong sa surga, ngati bulan si Ramadan. Wait ang kalamon din niya, pagnanan sila sa Rasulullah atau pagyaman si Rasulullah, ungkapon atau hibaw si Allah kalikalawang kalau sa surga bulan Ramadan, di makasog yamak mo, iwan yamak mo. Pag-ibadat ko Allah. Hindi ka na naging amoy mga mukmin sa punta ng Allah. Dan dikirang si Rasul sallallahu alaihi wasallam hamulan Ramadan wa tughalliqu fihi abwabul jahim. Hipabangon si Allah Subhanahu wa Ta'ala ing kalawang lawangan isang sila pilar na jahannam. Dapat mga mu'min niya tuwang si kabatay mo hamulan Ramadan di na mo makasunod halawangin. Yan po si Allah Ta'ala. Yan pun sila Allah Ta'ala na Ramadan kalawang lawangan sila pilar na jahannam. Sa hibawapat sila Allah Ta'ala habang sila musyrik, habang sila umum, habang sila anuhin ng kukubur ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin na sila naghihinang lang dahil sa Allah Ta'ala. Amin na sila naghihinang berpilala habang sila Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kung kapag sila Allah Ta'ala kanilang kalawang lawangan sila pilar na jahannam, maka sudah sila kuat. Namun kata Islam, aturan yang Nabi Rasul sallallahu alaihi wasallam demikian. Hukumanlah takdaran Allah Subhanahu wa Ta'ala ingka syaitan-syaitanan. Hukuman si Allah, hukuman si Allah Ta'ala. Hukuman si Allah Ta'ala ingka syaitan-syaitanan. Sumasak hama maipo na nagpupuasa. Sa awal tulisan. May talang memang yung pula ng syaitan at masasakto. Ha? Natutuma ako sa syaitan yung pula. Sa iba na namin na walang mga makatpain. Yan na niya makatpain. Awang kumakawa natin sa bulan Ramadan. Kamu yung pula, yan habaran. Salam-salam si Rasul sallallahu alaihi wasallam sa punatut ng syaitan di marangan hadalangan ng dugo sin anak ako Adam. Yan. Bago na nakita maksiat ko Allah Ta'ala
Lumakan ng syaitan, halala ka ng sinugod mo, aw magkumakain ng kuwasa sa kuwasa. Bang mayroon mong preso, di ka mo pamilitan itong sinikoy mo sinago, masasakto. Hanggang ilbuan sa Allah SAW, yun na, tamin. Kami binasat sa syaitan, kami binarap jahannam, pakaman mo, yan. Yang hutan ng syaitan, di makasakay. Ganit ka mo mata-Islam. Lalu si Rasul sallallahu alaihi wasallam bangsa kekilangan sedipun bakono haram semua bangsa kekilangan sedipun si Allah subhanahu wa ta'ala bakono dalam si bulan Ramadan lalu si Rasul sallallahu alaihi wasallam mag-alam-alam ni mga kain umatmu Ramadan na sa hatiap-tiap bulan, hatiap-tiap tahun. Kawayaannya Ramadan na saja hatiap-tiap tahun. Sama kita iyaun nagdarasin nikmat, nagdarasin barakat, nagdarasin sarayaw-rayaw ibadah, nagdarasin amo ipahala salat mo lang kung lipat panglipat hadlaw niya, iban harun. Imukmin ikaw Ramadan na saja. Dapat kita masuk sa hindi ng ibadah Allah Ta'ala di hati mukmin. Walau belum munafik, mabuk situan, madumal. Bang-bang ng bulan Ramadan, yan sa bulan ini. Mabuksi. Dapat Allah sabihin ko at kaya naman si Barat sini pa yung sinago tungtuma. Ang sakit pagkani-pakalong sa bigay na itong sinita. Hindi ikaw ang sifat ng pagkamunafik. Yan hadan kung si ikaw niliki. Sumay na ito, gigoy, ganuan. Lagi ako na bulan Ramadan, magpawad kita niyo. Magpawad kita niyo situsa na pagkakura iwan. Kasi, ya bagi al-khair, aksir. Ya bagi masuk, hanggang patauran na. Patauran na ini na. Naupat ang Islam. Wala na itong kaingatan. Inkalang buwan si bulan Ramadan. Lamsin Rasul sallallahu alaihi wasallam panahnaan si bulan Ramadan humulong kay hangin. Halaw sa surga. Sababin surga sa Allah Ta'ala. Bulan Ramadan. Pangari-harihan na tuwan. Balingkatun na. Balingkat na sa balingkatun pa sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bakit niya? Balingkat na balingkatun pa sa Allah Ta'ala. Mahuling ninyong pinangin. Benataas. Pag-iyong sinangin, ang karang simulan si bulan Ramadan, inyong pinangin hawabak sa aras ng Allah Ta'ala. Ang karang niya, magbaynawan nila at mag-arat-arat din dahil mag-iwal-iwal sa sinangin niya. Kita natupul sa pamoy namin badyo. Hangin sarang-sarang niyo. Bangpumugan pabaransin kita niyo, laglang tayo parasahan. Siya na tinalko nini, lalo rin dayaw niya. Nagawin niya naman namin alam si surga. Humulong taon kayo. Higkas iba't di kaibara, indayaw para sa ating mga Islam. Lahat sa Rasul sallallahu alaihi wasallam, awak ko hiwal-hiwal ang kahuya o natawang-tawang, umatong ito ang kahulong nila. Ipakahulong ni birat kali tuan. Birat kali amin bawa'i. Kaya dari si Allah Subhanahu wa Ta'ala, baka naipon si Allah Ta'ala beriman. Walimun bakas kataputan sing kausuhan ni Masinjin.
Umatot sila pataas ng sarap ng himal-himal. Sarapin sila yung sila. Alam mo surra. Ang pasalamin isi mga sila hurul ain. Pagkuhin mo ang pasiyain yan. Ya Rabbi. O Tuhan. Hina na kami. Dahil ang mga ipon mo. At lahat sa mga sila huruin, hinangan niya Allah. Kaasawahan si mga ipon mo nagpupuasa bulan si Ramadan. Allahu Akbar. Ya Allah, hinangan kami, kaasawahan si mga ipon mo nagpupuasa bulan Ramadan. Nangayong sila pa Allah subhanahu wa ta'ala. Lahat sa mga huruin, hinangan kami, kaasawahan si mga ipon mo nagpupuasa bulan Ramadan. Amoy kasusuwakan, simata nila kami. Ibang kasusuwakan na mo sa simata na mungkin sila. Allahu Akbar. Dimana, bang kami umatod kanila, lalu insong kami bayak namu. Umatod kanila, hati bayuan nila. Ganun ka bang kami sa matulog nila, lalu bisa insong nila kami. Yan. Dimana, bang kami umatod hataw. Sinong kayo, bakit ito sinong sa kayo? Nagagana. Hindi sadya makata kung pagkatod mulirong antaw. Tuwara. Bangkaw ko kung marumi usok, pagpag usok. Huwag taral na pagkasi ng tema. Sa inhurulin, di siya doon mabaya ang aking usok. Di siya mabaya. Dahil na kita kami usok. Di kita kabaya. Ayaw pa masuk ka, umat ka Islam. Mga usok kita dihadun nga. Bang pamariman pa Allah subhanahu wa ta'ala, tinitintok ko si patakan si Allah ta'ala, nanguwasak hamulang Ramadan, si masamahan itong timataraw ito, nagtatahagod ko magpasa ng Quran, liyanan mo yung paglaman si Allah ta'ala, hihinang mo yung paglaman si Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, malingkat pakaw, pinakataan usok dihadun niya. Iyawan mo yung madurog dihadun niya. Hindi magkakapansikin. Minsan pakawang pag-usok dihadun niya. At kawakin at sarap simpakiman yan, harang tulisan kong sinita, iman ka mo ang Allah subhanahu wa ta'ala. Intang kus na ito, biyakan na gala yusok. Gasa-gasa na kainan. Ano yung ina-ina na niya kanya sa usinan sa buhay niya. Sa tuwing kamayan, nagtaon-tunong din ko na kayo nga, baka ito sa kanadal na yusok. Bilang sila sin, asawa sin balik, laling kata, sa kapay at ihumas yan. Lang nakita ka mo, baka mo sa dikapit na yusok. Kawak ka mo laling ilang hirapan niyo ini. Ayaw na ang pagpapilap sa ilang magkawa Yusuf, alayhi salam. Pagkawa Yusuf, ang huwag na ating minarwet, nahuya na ka, paghuya na wet, lukod na ating huya na rin mga ihuya-huya, lima nila na nakatuntun. Lalu sa Allah, wagata na ay niyahun. Nagkautun-utun, igulang rin nila. Kung nagkautun, nagkautun-utun. Nainap ko yung anesthesia. Nagin pinagsabuhin natin. Allah Akbar. Insyaallah subhanahu wa ta'ala mudah-mudahan manfaatkan kutipan mainan dan dikatakan pada si Allah ta'ala baik kita membawa dari amuin kalidaan kita di Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.